What's up guys? Gagawa tayo ng tutorial. Tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng o paano maglagay ng end screen video. So para lang to sa mga baguhan na YouTuber na katulad ko. So bago tayo magsimula, pindutin mo muna yung subscribe button dyan at yung notification bell para ma-notify ka every time na mayroon akong bagong upload. So tara na. So, andito na tayo guys. Ang una natin gagawin, punta tayo sa Google Chrome. Type natin YouTube. www.youtube.com. Ayan na. So, kailangan guys, naka-desktop site tayo. So, i-click natin tong tatlong dot na to sa taas, dito sa bandang right side. Ayan. Ayan, naka-desktop site. Kasi cellphone lang kasi gamit natin. So, i-click natin tong avatar, yung picture, profile picture natin. Ito sa gilid, itong maliit na to, sa kanan, bandang kanan. Ayan. Tapos, click natin yung your channel. Ayan, your channel. Tapos, click natin tong customize channel. Itong naka-highlight na kulay blue. Customize channel. Pasensya na kayo guys, medyo mahina ang internet ko. Alam mo naman sa Pilipinas, napakahina ng internet. Ayan, dito na tayo. So, punta tayo dito sa dashboard. Itong square na to. Ayan, dashboard. So, punta tayo sa, hanapin natin yung ito, go to video analytics. Ayan, click natin yan. Ayan. Tapos i-click natin tong lapis dito sa bandang kaliwa. Itong lapis na to sa bandang kaliwa. Ayan. Click natin yan. Ayan na, ito na yung video na lalagyan natin ng thumbnail, ay ng end screen. End screen video. Ayan pala tayo dito sa, ito na yung video ko. So, top scroll natin pababa. Ayan. Nakalagay dyan, end screen, cards. So, pinutin natin yung lapis. Itong lapis na to. Bandang kanan, sa gilid. Ayan. Ayan na, tapos, ito na yung, mamimili tayo rito ng elements, kung ano yung gusto nating style sa dulo ng video natin. Kunyari, ito. Or ganito. So, dahil meron na ako niyan sa video kong yan, pero ipapakita nyo kung paano. Kunyari, ito, click natin tong plus na to sa mga element. Ayan. Plus. So, tapos mamimili ka dito kung anong video. Kunyari, ayan, click mo yung video o kaya playlist. Ayan, dito ko yung video ko. Ayan, ito yung click nyo na dyan kung ano yung gusto nyo dyan. Ayan, best for viewer or choose a specific video. So, tapos ako ito yung pinili ko, best for viewer. Ayan. Tapos magdadagdag pa tayo, pindutin natin itong dito sa baba. Ayan, yung plus ulit sa baba. Ayan. Ayan, tapos mamili ulit tayo ng video. Ayan, video, click mo yung video. Ayan. Ayan na yung present upload. Ayan, ito na yung ito yung kalalabasan niya. Ayan na. Ayan guys, so ayusin lang natin. Kung gusto nyo ganito, ganyan.
So, lalabas yan sa pag malapit na matapos yung video nyo, sa dulo, sa end screen. Ito. So, pwede itong panoorin. O pag nakita to ng nanood sa inyo, pwede nyo i-click yan para maging next. So, ganun lang guys. So, salamat sa panunood. Sana may natutunan kayo. Tapos pala guys, i-tsaka nyo i-save. Yun pala, save. Pindutin yung save. So, hindi ko na i-save yan kasi nakasave na yan sa akin. So, i-discharge ko na lang. Discard ko na lang. Discard changes ko kasi nagawa ko na yun. Pinakita ko lang sa inyo. So, hanggang dito na lang guys. Salamat sa panunood at huwag kalimutang mag-subscribe.